Wala lang. Kanina tayo. Ikaw muna dyan. Okay. Yan, malakas na rito sa amin ang bagyo. Yan na. Kaya tuwag mag-alala, ipikit ang mata. Bahan na mga palayan. Yeah. Tayo, galing mo. Oo. Sa may ilog lang tayo sa pala tayo dagat. Sa ilog. Diyan. Kulay. Kulay. Tingnan ko lang kung malakas ang tubig. Wala lang. Pinturahan pa rin yung tuloy. Up, yeah, up. Asan? Walang cuts. No? Okay, balik na, balik na. Lapis na wala. Na kayong tilapia rin ito. Nakaraan ang dami natin nakita. Yung bambog dito pa rin. Tama tayong baryo. Ha? Tama tayong baryo. Tara yung baryo. Tayo mga dito yung tilapia. Wala yung ulan. Dito yung bilat doon. Dito yung bilat doon.
Ano kaya ito? Sayang pala dito eh. Sayang. Ano? Hmm. Ano ba? Ngayon sila. Maraming tayo? Nalagan. Pero Typhoon Odette. Note Nova. Tulay lang ulit. Ah. Walang bayan na kayo. Dagong pati yung ano. Bigla dito. Yan. Yan. Ang lakas, hindi kita agbalit yan oh. Hindi kita agbalit eh. Okay, ganyan dyan. Sa bayan nga. Ang tulad. Wala nga biyahe dyan oh. Hindi kaklase mo yan. Ako kasing tebo yun. Hindi isa yung kapalit nun. Ilang klase ba? Yung kuya nun. Gano'ng kalaki yung kuya nun? Ang laki mo. Malaki yan yung kapit. Ha? Malaki yan. Wala ka pa. Balik yung kuya no? Ano? Ha? Sa bundok lang yun. Wala, tawa lang. Tamtaman lang. Tagaling. Tara. Mamaya. Ito mo, tara naman. Kaya ikot. Ano yung bubalik yun? Ha? Yun ba yung boxing kalawin ng pinero? Hindi ba? Oo. Lagi yung bubalik yun. Ha? Lagi nagbabalik. Sino malaki yung dalawa? Ha? Sino malaki yung dalawa? Namin. Noon. Malaki ka rin ano? Lagi yung hirap yun. Ha? Lagi kasama ang hirap eh. Patay na ano? Ha? Patay. Kasama kayo. Sakit. Kasama puntang Sampalo. Ayos lang. Sino? Yun. Eh? Hindi na tayo ko yun. Ano ay? Hapon. Ang dating nila yung gabi. Hapon na alis. Yun. Noon, balikan. Hapon ito yung Balikan. Yung iba lang yun. Yun nakapuntas pag dito tuloy na. Live on my TikTok account. Sige na ano? Tilapia. Kayo din tilapia. Ha? Ano?
Yan. Wala pa tayong bili. Wala tayong bili. Ayun wala tayo. May birthday. Baka. May nakaano na, bata. Ayan, Baka. Yan. Makawala pala ako signal sa ano. Sa Halloween. Kaya, madala. Kaya, huwag mag-alala. Pipikit ang mata. Sana. Pahinga muna. Ako nang baka. Gak ada tembak. Saan tayo nanguhuli? Saan tayo magbablog tayo? Saan maganda magbisan?